ang tamang pamamaraan ng paggamit ng IOF sa pagbababuyan. Sa pagpapainom, maghanda ng balde na may 20 liters na tubig. Siguraduhin ang tubig na gagamitin ay walang halong chlorine. Pwedeng gumamit ng tubig na galing sa poso, balon, sapa o ilog. Kumuha ng isang kutsarang IOF. Iwasang gumamit ng basang kutsara o scoop para hindi kumapit ang basa o moist sa natirang IOF na nasa lagayan. Ihalo ang IOF sa balding may tubig hanggang sa malusaw. Hayaang nakababad ng 3 hanggang 6 na oras bago gawing tubig inumin sa buong araw. Para sa gumagamit ng drinker, salain muna ang IOF bago isalin sa lagayan kung saan manggagaling ang tubig sa drinker para maiwasan ang pagkabara ng kanilang painuman. Sa pagpapakain, ang sukat para sa 10 hanggang 20 heads na baboy kada araw. Ang isang kutsarang IOF ihahalo sa 10 kilos na feeds or 20 liters na tubig na walang halong chlorine. For dry feeding, ang tubig na nahaluan ng isang kutsara at binabara ng IOF ay pwedeng i-spray sa feeds at patuyuin ng 2 oras bago ipakain sa baboy. For wet feeding, ang tubig na nahaluan ng isang kutsara at binabara ng IOF, estimate na lang sa dami ng tubig na ihahalo sa feeds. Siguraduhin din na ang lagayan ng IOF ay walang singaw at nakalagay sa area na hindi masyadong malamig at di masyadong mainit para hindi ito mag-molds. Laging tandaan na dapat maubos nila ang tubig at pagkain na may IOF sa loob ng 24 hours. Manamis-namis ang amoy ng IOF kapag tinimpla ito sa tubig. Magiging maasim naman ang amoy nito kapag lumagpas na ng 24 hours at dapat nang palitan. Ang hindi naubos na tubig na may IOF ay pwedeng gamitin pang disinfect sa kulungan ng baboy para di mangamoy ang kulungan at di sila madapuan na kung ano-anong insekto. Mahalagang paalala, panatilihing malinis ang ating kulungan upang maiwasang magkasakit tulad ng ASF at iba pang viruses ang ating alagang baboy. Gawin ang biosecurity procedure. Para malaman kung paano, i-click nyo lang ang link ng video na nakalagay sa baba. Happy farming!